Good day guys and welcome to another episode of Riding in Tandem. With me, RM. And me, Elaine. With our special guest, Coco Martin. At sa episode na to, ang i-review naman natin ay ang Chery Tiggo 5X AT. Ano, ready na kayo? Tara na, Coco! Pero bago tayo magsimula, magpasalamat muna tayo sa mga katandem natin dito sa Chery Bacoor. Si Ma'am Ange at si Sir Nestor. Hi, I'm Ange Nartea from Chery Bacoor, Sales Executive. Hi, I'm Nestor Barcelona, Sales Executive from Chery Bacoor. We would like to invite you here in our showroom located at Bacoor Boulevard, Barangay Nyog 3, Bacoor, Cavite. At kung interesado kayong kumuha ng kahit anong Chery na sasakyan, Pumunta lang kayo sa website namin, www.rit-ridingintandem.com. Maglalagay na lang kami ng link sa description sa baba. ito ang website ng RiT Riding in Tandem. Kung gusto nyong kumuha ng sasakyan, i-click nyo lang to, tapos i-click nyo to. Ang makina nito ay 1.5 liter variable valve timing gasoline engine. May maximum power ito na 114 horsepower at 6,150 RPM. At may maximum torque naman na 141 Newton meters at 3,800 RPM. Ang transmission nito ay pwedeng 5-speed manual transmission o kaya CVT. Nade-deja vu ba kayo? Ito ang Tiggo 5X, ang compact version ng Tiggo 8. Ang sosyal ng itsura, 'di ba? Pero mas matutuwa kayo sa presyo nito. Panalo! Isama mo pa dyan yung 3 years free PMS, may 5 years general vehicle warranty, at 10 years or 1 million kilometers engine warranty. So ano pa bang poproblemahin mo? Winner talaga! Malaki at malapad ang hood, sharp din ang character lines, sloping pataas dito sa gilid. Concave ang grille na may chrome splitter din sa gitna na diretso hanggang dito sa headlights. Gigantic ang headlights. Meron pa siyang parang chrome na eyelid dito sa ibabaw. Halogen projector ito. Halogen din yung high beam at signal light. Separated din sila ng chrome casing sa loob. Meron din itong follow me home functions or headlights off delay. Rugged ang itsura ng bumper. Meron siyang skid plate design at matte black sa sides. Meron ding silver accents na karugtong ng LED daytime running lights. Sa side mo, mas ma-appreciate kung gaano siya ka-compact at kung gaano kalaki ang hood. Curvy siya sa gitna, sexy tingnan. Flat naman sa likod kasi hindi siya sloping. May roof rails. Yung mga bintana naman may chrome lining sa ilalim. Matte black naman yung lining sa baba na may silver accent sa gitna. Ang side mirror naman may turning signal light. 190mm ang minimum ground clearance. Ang size naman ng gulong, 215/65R16. Sa likod, mabalakang siya tingnan. Pero ang gustong-gusto namin dito, itong taillights. Simple lang siya, hindi siya exaggerated tingnan. Pero 3D ang design. May mga umbok-umbok tsaka lubog-lubog. LED ang taillights. Andito ang signal lights, reverse light, magkabilaan ang rear fog lamps at reflector. Ang ganda rin ng chrome accent dito sa gitna. Ang ganda ng continuation dito sa taillights. Pero wala dito yung bukasan ng pinto ha. Andito sa baba, inihiwalay nila. Ang third brake light incorporated na sa spoiler. May defogger, may wiper at may reverse camera. Rugged din ang ibaba, may matte black at skid plate design. Para sa mga masinsinang car reviews, mag-subscribe na kayo sa channel namin. Marami kami niyan. Kung meron din kayong mga topic na gusto nyong pag-usapan natin o kaya mga sasakyan na gusto nyo ipa-review, mag-comment lang kayo ha. Malamang excited na kayong makita loob nito, no? Pero bago yan, tingnan nyo muna to. Ito ang susi ng 5X sa likod. Meron lang siyang Chery na logo, tapos ito yung bukasan niya para sa physical key. Sa unahan naman niya, meron tayong paikot na chrome. Tapos may logo ng Chery sa ibabaw, lock button, unlock, at saka pambukas ng trunk.
At i-check nyo rin muna yung site namin, www.rit-ridingintandem.com. O, ito na. This is gonna be too much for us to bear. I'm just calling to say. It's gonna be too much for us to Ano? Pwede na ba? Bago tayo mag-space test, ang adjustment natin ng manibela, tilt lang, wala siyang telescopic. Yung upuan naman natin, ito maganda. Meron siyang seat height adjustment, abante, atras, tapos nare-recline din yung upuan. Ngayon, yung tuhod ko naman, saktong-sakto, kasyang-kasya tayo. Ang headroom natin, pasok na pasok din. 5'8" ako, check natin sa second row. Kasyang-kasya ako dito. Yung tuhod ko, isang fist, tapos may sobra pa. Sa ulo ko naman, malaki rin yung space. At ito maganda. Yung sa ilalim ng front row seats, may space din. Kaya slouch friendly to. O, di ba? Tingnan naman natin sa trunk. Open sesame! Nilamon yung galo natin. Kita mo yung space, oh. Ang laki pa. Kasyang-kasya lahat ng gamit nyo dito. Plus, 60-40 rin to. Tingnan nyo. Hindi lang flat yung lalagyan natin, pero ang laki ng lalagyan mo. Plus, may space pa dito sa unahan. It's kalikot time! Simulan na natin sa ceiling. So, yung materyales na gamit natin sa ceiling, medyo malambot siya, pero wala namang nisnis. Ang ilaw niya dito sa unahan, parang LED na malaki. Tapos, rotary yung controls. Ang kulit, di ba? Ang visors natin, pareho siyang merong salamin. Kaso mo, pareho ring walang ilaw. Sa sidings natin, maraming textured na plastic. Pero meron ding leather sa bandang siko, so okay naman siya. Yung mga controls natin ang gandang tignan kasi meron siyang mga chrome bits sa mga dulo, sa taas. Pag pinindot mo, solid din naman yung controls niya. Sa hawakan naman ng pintuan, meron siyang kakaibang texture. Sabi ni Edward, aka Facundo, mukha daw weave na design. Pero sa totoo lang, hindi ko makita eh. Meron siyang bottle holder tsaka compartment. May design din siya sa speaker. Ang manibela naman natin, chunky yung hawakan. No? Matabang mataba, bilog na bilog. Meron naman siyang thumb rest, kaso medyo matigas siya ng konti, pero okay naman siyang hawakan. Sa gitna, merong malaking Chery logo na chrome. Sa left side, ito naman yung ating cruise control. Sa right side, ito naman yung controls ng infotainment system natin at saka yung hands-free ng cellphone. Na-adjust din yung level ng headlights niya. Electronic din yung adjustment ng side mirrors. Meron siyang hill descent at traction control. Yung instrument panel natin, itong malupit. Isang malaking screen na colored. Tapos sa left side niya, ito yung speedometer natin. Sa right side, ito yung tachometer natin. Tapos may picture pa dito sa gitna ng kotse. Meron din siyang tire pressure monitoring system. Kita mo na kaagad dito sa screen. Sa dashboard naman, meron tayong leather dito, soft touch na plastic dito, tapos parang may criss-cross dito na design na plastic na matigas. Ang kakaiba dito yung aircon. So yung isang aircon niya sa left, tsaka yung isang aircon niya sa right magkamuka. Pero yung dalawang vent niya dito sa gitna, magkaiba yung itsura. Pero magandang tignan. Yung infotainment system natin, grabe, ang laki. 10 inches to. Tapos, pwede mong gamitin yung Apple or Android mo. Pag Apple ka, gagamitin mo lang iPhone link with wire. Tapos, pag Android ka naman, magda-download ka lang ng Baidu Car Life. Yung aircon naman natin, rotary yung thermostat at saka yung fan niya. Ngayon, walang screen dito kasi yung aircon mo, makikita mo rin yung mga levels niya dito rin sa infotainment system, integrated na siya. Sa bandang baba ng aircon natin, meron tayong malaking lalagyan. Sa loob, meron tayong dalawang power supply at saka meron tayong dalawang USB.
Sa bandang baba, nandito yung push start stop button natin. May chrome finish pa siya, ang sarap sa mata. Pababa, puro naman piano black finish. Yung shift knob natin, medyo maliit lang siya ng konti. Park, reverse, neutral drive, tapos meron din siyang sequential. Yung handbrake natin, hindi na rin handbrake. Finger brake na, electronic. Meron din siyang auto stop function. Tapos ito, may power button dito. Ito kasi yung switch ng radyo. So, hindi mo na kailangan mag-reach out pa ganun pa. Dito na lang. Ito na rin yung volume ng radyo. Tapos may home, set, at saka yung pangsagot mo ng phone para sa infotainment system. So, mas madali siyang abutin kasi nandito na siya. Sa baba ulit, ito ang ganda. Parang may accordion dito. Pagbukas mo, meron siyang dalawang cup holders. Ang armrest natin, leather. Yung loob niya, katamtaman lang yung laki, may mailalagay ka naman. Ang upuan natin, masarap din upuan siya, malambot at saka hindi ka rin aalog-alog. Leather yung mga gilid niya, pero yung gitna niya, cloth. So maganda to para hindi ka pagpawisan agad. Check naman natin sa likod. Dito sa second row, meron siyang handle sa ibabaw, dalawa at sabitan magkabila. May lalagyan sa dalawang likod ng upuan, merong dalawang compartment sa gitna, merong bottle holder sa gilid, may seatbelt sa gitna at isofix. Dito sa trunk, meron siyang ilaw sa left side. Tapos magkabila, meron siyang sabitan. Sa baba naman, meron siyang mga talian, 4. Sa ilalim, donut yung spare tire natin. May lalagyan ng tool sa gitna, tapos meron na rin siyang early warning device sa kaliwang side. At ngayon, tapos na tayo sa exterior at interior review. Test drive naman tayo. Ano, game? Ready na ako! Tara, let's! Yan. Palabas na tayo ng gasolinahan. Unang-unang napansin ko, yung steering niya mas magaan kaysa sa normal. So, di ba, katamtaman, ito mas magaan siya ng konti. Next naman sa suspension natin, sa low speed kanina, okay na okay yung suspension niya. Ngayon, habang bumibilis, check natin kung okay pa rin ba. Para sa akin yung suspension niya, katamtaman lang. Hindi siya sobrang tigas, hindi siya sobrang lambot. Mararamdaman mo pa rin yung mga lubak sa kalsada, pero hindi naman masakit sa katawan. Sa tranny naman natin, ngayon, dire-diretso lang yung andar natin. Wala akong nararamdaman na shifting, kasi nga CVT tayo. Swabe lang. Try ko lang biglain natin yung gasolina. Okay. Ang response naman ng transmission niya sa sudden baw ng gasolina, usual na CVT yung response niya. So meron siyang konting lag sa simula, tapos patulin ka ng patulin. Yan, usual CVT. Ngayon naman, ang susubukan natin yung turning radius natin. Let's see. Okay. Hindi rin siya masama, katamtaman lang. Hindi sobrang liit, hindi rin naman sobrang laki. Katamtaman lang din. Bale, nanggaling ako dun sa kabilang lane, pagliko ko, sakto lang din naman siya dito sa pangalawang lane. Hindi naman ako sumobra, hindi rin naman ako pumasok dito sa first na lane. Sakto lang. Ngayon, try naman natin yung sequential kasi meron siya. Maganda rin yung response nung sequential niya. So pag nag-upshift ka, mabilis yung upshift niya. Pag nag-downshift ka naman, ayos din, mabilis. Tapos mararamdaman mo yung engine brake. So okay, tapos nag-hold din siya ng gear. So okay, feel mo yung sequence. 60, konti pa. 60, okay. 60 kilometers per hour. Ang rev natin ay 1,400, parang ganun. 1,400 sa 60 kilometers per hour. Ngayon naman, sa normal driving, mapapansin mo yung speed niya, saktong-sakto lang. Hindi siya matulin, hindi siya mabagal, saktong-sakto lang sa normal driving. Tapos pagka tinapakan mo yung gasolina niya, bumibilis naman siya, pero hihintayin mo ng konti. Pero bumibilis din naman. At inuulit ko lang mga katandem, meron tong 3 years free PMS. 5 years naman ang general vehicle warranty at 10 years or 1 million kilometers
ang engine warranty. Tapos na ako mag-test drive. Tingnan naman natin kung anong masasabi ni Elaine. Let's go! Okay, ako naman. Let's go! Grabe, luwag. Ang luwag dito, nag-ayos pa si Elaine, pero ang luwag dito, seryoso. Okay, unahin na natin yung manibela niya. Malambot siya, hindi lang siya super lambot, pero malambot. Yun, no? Ang ganda ng suspension niya pag mabagal ka. Sarap sa pakiramdam ng suspension pag mabagal ka. Try natin pag medyo bumilis tayo konti. Ang suspension niya pag binilis mo ng konti, okay, normal naman, katamtaman. Maganda pa rin naman. Hindi naman siya makaldag, hindi rin naman siya doon sa sobrang lambot na side, sakto lang. Pero mararamdaman mo yung mga patsi-patsi ng kalsada. Ang engine power naman niya para sa akin, sakto lang din. Hindi siya yung sobrang tulen, hindi naman sobrang bagal. Pero enough lang para makasabay ka sa traffic. Ito, yung auto hold function. Try natin. Oh, panis. Hindi ka na mangangalay tapakan yung brake kasi meron tayong auto hold function. Ang turning radius naman niya, sakto lang. Pasok ako sa second lane dun sa kabilang side. Try natin preno. Okay, yung preno niya gusto ko din kasi malakas na yung initial bite niya at maganda rin yung progression. Pag lalo mong dinidiin, lalo kumakapit yung preno. Actually, masarap din itong dalhin sa pang everyday. Compact nga siya. Parang ang dali niyang dalhin kung san-san. Lalo na, syempre, dito sa Pilipinas, may mga parts nga na hindi naman ganun kalalaki yung kalsada. So, feeling ko maganda tong dalhin sa mga lugar na yon. Yung hood niya, malaki, tsaka malapad. Pero, pag tiningnan nyo, hindi siya mahirap tansyahin. Kita mo pa rin naman yung kalsada sa harap eh. Kasi mataas yung upuan, mababa naman tong dashboard, kita mo pa rin yung nasa harapan mo. At syempre, ang transmission nito, wala akong nararamdaman kasi nga CVT. Pag ano talaga, no, pagka hindi ka naman nangangarera, yung tama lang yung andar mo, maganda talaga CVT. Pag hindi ka racer, ha? Kasi kung ano, the best pa rin ng manual. Isa pang nagustuhan ko dito dahil nga compact siya, yung mga controls kasi dito sa gilid, abot kamay mo lang, hindi ka masyadong magre-reach, hindi ka masyadong mag-extend ng kamay para pindutin yung mga bagay-bagay. Nandito lang siya, yun, konting galaw mo lang, may mapipindutan ka na. Pwede rin to sa mga pang beginner, magugustuhan din nila to. Ang pinaka-affordable ay ang Chery Tiggo 5X manual transmission na nagkakahalaga ng 818,000 pesos. Sumunod naman ang nireview namin na Chery Tiggo 5X CVT na nagkakahalaga ng 860,000 pesos. At ang pinakamaganda naman ay ang Chery Tiggo 5X Luxury na nagkakahalaga ng 950,000 pesos. Para sa safety and security features nito, meron itong electronic parking brake with auto hold, anti-lock brake system, electronic stability program, hill assist control, traction control system, electronic brake force distribution, emergency brake assist, cruise control, tire pressure monitoring system, dynamic track reverse image, dual front airbags, electronic anti-theft, ISOFIX interface, at engine immobilizer. At dito na tayo sa segment na The Good And the bad. Una na ako. Ang unang bad na nakita ko dito, kung naghahanap ka ng Apple CarPlay o kaya Android Auto, wala tong sasakyan na to. Pero makukonect mo pa rin naman yung Apple phone mo at saka Android phone mo dito. Pwedeng Bluetooth or pwedeng by wire. Next naman sa akin, yung engine power. So, naturally aspirated 1.5 liter to. So, may lakas siya, kaya mong overtake, tama naman yung andar niya. Pero kung gusto mo nang matulin na matulin, eh hindi to para sa'yo. Sumunod naman na bad sa akin, dito kasi sa dashboard niya, meron siyang part na textured at medyo magaspang para sa akin. Personal opinion naman to, mas gusto ko sana kung mga soft at saka smooth yung nandito sa interior. Sa suspension naman, mas gusto ko sana mas malambot ng konti.
O ngayon, tapos na tayo sa bad. Good naman tayo. So unang-una sa akin, yung steering niya. So malambot. Siyempre, alam niyo naman ako, tamad. Gusto ko malambot. So yun, yung unang good sa akin. Sumunod na good naman sa akin. Nagustuhan ko na leather yung sidings dito sa may transmission. Kasi pag tinamaan ng tuhod mo, at least di ka masasaktan. Malambot yung tatamaan. Next naman sa akin, gustong-gusto ko yung center console niya. Kasi parang may brushed metal design siya. Design lang kasi plastic yon. Pero gandang-ganda ako sa itsura. Tapos sinamahan pa ng mga piano black finish. Kaya parang ang social-social. Tapos yung gilid, leather pa. Kaya okay na okay sa akin yung center console. Gustong-gusto ko. Sumunod naman na good sa akin, yung taillights niya. Ang ganda talaga. 3D yung design. Hindi siya exaggerated. Simpleng tingnan. Pero pagka tiningnan mo siya ng mas malapitan, 3D pala. May mga umbok-umbok tsaka lubog-lubog. Nagustuhan ko rin yung trunk niya. Ang dami mong mailalagay. Laki ng space. Ayos na ayos. Isama mo na rin yung second row seats. Maluwag talaga yung tuhod ko. Napakaluwag. Ito naman yung pinaka nagustuhan ko. 3 years free PMS. 5 years general vehicle warranty. At 10 years or 1 million kilometers engine warranty. San ka pa? Ano pang hahanapin mo? Ano pang poproblemahin mo? Wala nang makakatapat dito. At ito ang pinakamalupit. Yung presyo. Ang mura. Pasok na pasok to. Pang budget talaga. Crossover. Mataas ka na ng konti. Maganda yung itsura. Masarap gamitin. Tapos, mura. Perfect. At dito na tayo sa verdict. So, para sa akin, itong sasakyan na to, ito yung mga safe choice. Kasi, ano siya, naturally aspirated. So, wala siyang turbo. In the long run, wala masyadong electronics kang poproblemahin. Tapos, samahan mo pa nung sinasabi nila na 5 years warranty, 10 years na engine warranty, tapos 3 years libre pa yung PMS. Kasi ito yung maganda dun eh. Kunwari, kukuhanin mo to ng loan, tapos magbabayad ka, sabihin mo ng 3 years or 5 years, at least yung unang 3 taon mo, wala ka nang iisipin. So, hassle-free ka na sa maintenance ng sasakyan mo. Ang laking kabawasan nun. So, kung budget ang hanap mo, pang matagalan, kasi nga, wala ng turbo, ito, maganda para sa'yo. Basta hanggang 5 lang kayo ha. Pero kahit punuin mo ng 5 at may gamit sa loob, kasya pa rin. Ayos na ayos. O ikaw, ano masasabi mo? Para sa akin, maganda to para sa mga bagong empleyado lang. Yung kakatanggap lang sa trabaho, kailangan mo ng sasakyan. Maganda siyang city car at wala ka na masyadong iintindihin sa bayarin. Maganda rin to para sa mga starting family. Kasi nga, maraming pwedeng ilagay, maluwag sa second row. Okay to, pwede rin sa mga provincial roads. Maraming salamat po ulit sa panonood. Sana po may natutunan ulit kayo sa video namin. O, next video na! RIT, riding in tandem. RIT, riding in tandem. RIT, riding in tandem. Siksik na impormasyon mula kay RM at Elaine. RIT, riding in tandem. RIT, riding